Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala. Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. High school classmates po kami ni Nico. Nung second year high school ay naging tropa ko siya, kaya naging malapit ang loob namin sa isa't isa. Mas komportable akong kasama si Nico kaysa sa mga maaarte kong kaibigan na babae. Minsan napagkakamala na nga akong tibo ng ibang mga schoolmates namin. Minsan lumapit sa akin si Nico para magpatulong sa nililigawan niya. Bes, patulong naman no. Gawa mo naman ako ng love letter para sa crush ko. Ako na bahala sa merienda mo mamaya. Napakadali kong mauto kaya sunod agad ako sa gusto ni Nico. At dahil gwapo siya, napapasagot niya agad ang mga sinusulatan namin. Nakailang girlfriends din si Nico nung high school at yung ibang mga ex niya ay naging kaibigan ko pa. Actually, yung isa pa nga sa mga ex niya, pinsan ko pa. Pagdating ng third, napansin kong parang napapalayo na sa akin si Nico. Yung pala, napapabarkada na siya sa mga manginginom at basagulero. Isang beses, exam day, late na siyang nakapasok. Napansin ko na amoy alak pa siya. Bes, pahingi naman ng papel, oh. Sige na please. Galit na galit ako nun sa kanya kaya hindi ko siya pinagbigyan. Doon ka manghingi ng papel sa mga barkada mo. Simula ngayon, bahala ka na sa buhay mo. Ang sabi ko sa kanya. Tatalikod na dapat ako nang bigla niyang hawakan ng braso ko. Walang ano-ano, bigla niyang sinabi sa akin, "Ang sungit mo naman, halikan kita dyan eh." Yes! Ayan na. Para-paraan, galit-galitan. Para sa UN. Dahil sa inis ko, bigla ko siya nasampal. Yes! May patampal-tampal ka ba na nalaman? Kunyari, ayaw. Asyos! Pagtakbo ko, sakto naman dumating ang teacher namin. Simula noon ay umiwas na ako kay Nico. Ilang linggo din kaming hindi nagkikibuan hanggang sa maging okay na kami ulit. Pero nung ako naman na nagkaroon ng boyfriend, naging limitado na ulit ang pag-uusap namin ni Nico. Dumating ang fourth year high school. Malapit na ang JS prom namin. Noong mga panahon na yon, kakabreak ko lang sa boyfriend. Eto namang si Nico, broken hearted din pala. Lumapit siya sa akin at sinabing, "Bes, total wala namang magagalit. Would you be my prom date?" Pumayag ako sa gusto ni Nico. Pero nung gabi ng prom, umasa ako na isasayaw ako ng ex ko pero bigo ang puso ko. Si Nico, hindi niya ako iniwan hanggang matapos ang program. Hindi ko na matandaan kung nakailang sayaw kami nung gabing yon. Ilang linggo matapos ang prom, may nadiskubre akong sikreto ni Nico. Nakita ko sa wallet niya ang picture naming dalawa ng JS prom. "Uy, ba't may picture tayo sa wallet mo?" Tanong ko sa kanya. "Wala yan, remembrance lang yan." Sagot niya. Remembrance? Bakit kailangan na sa wallet mo pa? Yeah. Arte. Remembrance, kailangan na sa wallet mo pa. Pangungulit ko kay Nico. Hindi siya agad nakasagot. Pulang-pula ang mukha niya kahit hindi naman siya nakainom.
Hanggang sa sinabi na niya sa akin ang mga katagang, kasi gusto kita. Kasi mahal na kita. Yes! Matapos sabihin niyo ni Nico, ako naman ang nautal. Namula rin ang mga pisngi ko at parang gusto kong maglasing ng mga oras na yon. Bes, noon pa man gusto na kita eh. Yes. Natatakot lang ako kasi baka na pag nalaman mo, layuan mo ko. Paliwanag ni Nico. Nag-walkout ako dahil hindi ko makontain yung kilig at pagkalito. Seryoso ba to si Nico? Ginu-good time lang ako. Sa sumunod na mga araw ay nagsimula na siyang manligaw. Hinayaan ko lang na mahulog sa kanya ang puso ko. Yes! Ngayon, 8 years na kaming mag-asawa ng dati kong best friend na si Nico. May isang anak kaming gwapo na kamukha talaga niya. Tuwing naalala ko ang kwento namin, hindi ko talaga maiwasang mapangiti. Yan ang pampaalis ko ng pagod habang nagtatrabaho ako dito sa abroad. Hindi ko alam kung ano bang nagawa ko mabuti at nabiyayaan ako ng mabuting asawa at ng makulay na love life. Kaya sa mga juwang-juwa na dyan, hintay lang kayo dahil darating din ang magpapatibok ng puso nyo. Ako po si Jen, isang masugid na tambalanista mula sa Ilocos, at ito ang love story ko. Moments made of these golden memories. Feel good yan. Yes. Kahapon kasi mabigat yung kwento ng Bornay eh. So ngayon na, feel good kwento. Feeling ko batchmate natin ito. Oo, kasi may sulat eh. Oo, yun Uso na. pa yung sulat. May Yung, sulat-sulat. Oo, may love letter. Tapos yung picture, hard copy ng picture, wallet size, Totoo. isisingit mo sa wallet. Kasi nga usually nga pag halimbawa bring me sa Oo. mga children's party, ito yung kadalasang hindi na ibibigay eh. Oo. Bring me picture na printed na Yan. galing sa wallet o picture na nasa wallet. Kadalasan wala nang ganun. Wala eh. na, lahat nasa cellphone. Unless nga, alam na this, shopang quarantine. Yan. Di ba na nagpapaprint pa? Oo, batchmate natin ko palagay ko. Kasi may mga love letters. Tama. Alam niyo kung hindi na siya uso, hindi na ba talaga siya uso? Masarap Pwede siya naman ha? gawin. Pwede pa siyang gawin. Masarap siya. I mean, kung halimbawa ikaw yung tipo ng gusto mo manligaw, tas you wanted to be different. Ewan ko, old school man, pero ang old school laging maayos talaga yung old school eh. Yung old school ways of doing things. Masaramdam mo. You can never go wrong with those old school way of doing things. Katulad ng lalong-lalo na pagdating sa panliligaw. So yung mag-express ka ng nararamdaman sa pamamagitan ng isang sulat, ako nakakakilig talaga. Totoo yan. Parang yung bawat stroke ng niya, ng sa penmanship niya, parang may kahulugan lagi sa iyo eh. Kasi Parang diba, ganda-ganda ng sulat lalo niya. pa nowadays na hindi na masyado nagsusulat literally Bihira na. ang mga tao, 'di ba? So para umeffort siya na magsulat, puntos 'yun Totoo. Wala lang, kung di pa uso, ibalik sa uso kasi maganda talaga. Back to basic tayo. Oo, Tapos back to gamitin mo rin basic. yung teknolohiya. Like for example, 'di ba, back to basic, magsusulat ka. Kung may nililigawan ka ngayon, mag-book ka ng Grab or Lalamove, yun yung magdadala ng letter. Diba? Hindi ka pala Pwede. naman sobrang old school, diba? Para hindi ganun katagal yun hihintay. Oo. Papag-grab mo yung love letter mo. Pwede rin, eh. Diba? So, nice to hear from you, Jen? and nice to hear your love story. Meron talagang mga love story na nagsisimula nung high school, no? Totoo. Yun nga, meron JS. Oo, tsaka meron talagang yung kung sino yung jowa nila ng high school. Yun na rin yung mga katulunan. May mga ganun talaga eh. Iba kasi pag high school, masaya. Yun yung actually nakapagpapasaya. Kilig-kilig. Kilig-kilig. Kasi dito talaga nagkakaroon ka ng curiosity sa opposite gender. Oo. And normally, pagka ganyan, yung classmate mo ng JS kasi nabihisan. Oo. Kaya,
Gandang di mo Kaya attract na inakala. attract ka. Ako yung first girlfriend ko na nabuo sa JS eh. Oo. Kasi gandang-ganda niya nun. Nakamukha pa. Oo. Kasi habang nagpa-practice kayo ng rigod doon. Oh, kasi, syempre, may hawakan-hawakan. Hawakan-hawakan. Tapos siya, feeling ko kumikembot sa harap ko lagi. May mga ganon. May mali siya. So, na-fall ang Lolo lolo mo. mo. So, mga ganon. At the feeling ko, nature nyo mga babae, na kunyari ayaw nyo, pero gusto nyo naman talaga. Ganun talaga. Diba? At saka feel na feel Diba? namin yan yung mga halikan kita dyan. Feel na feel namin yan. Kasi sabihin namin, ano ka ba? Kakainis to. Huwag ka na, ano ba? Huwag kainis. Huwag ka nga. Pero gustong-gusto naman. Diba? Parang lahat kasi ng mga love stories natin na nanggagaling sa babae. Ganun lagi. Parang nagagalit-galitan, nagtatampu-tampuhan para suyuin sila. Pero gusto, because Diba? nature, human nature, ganun lang Oo. talaga, 'di ba? Nakakatuwa lang. Kaya lang na-bother lang ako o ganun na ba talaga o matandang nilalang na ba talaga ako. Kasi second year high school, tapos ang dami ang bilis ng turnover ng jowa. Wala lang, gusto ko lang tingnan doon sa anggulong 'yun ha. Parang si iba yung lalaki. kasi ang mindset dati nung mga panahon ninyo, tsaka panahon namin, Oo. na pag sinabing relasyon seryoso talaga din. Ngayon kasi parang Ang bilis mabilis ang transition na pag Correct. after boyfriend, Oo, correct. Fast-paced din. Oo. Ang papalit Sumasabay ng sa jowa. panahon, 'di ba? Tsaka alam nyo kung bakit mabilis ang transition? Dahil mabilis din ang temptasyon. Yeah. Dati walang social media. Oo. Wala yung temptasyon malayo. Correct. Tsaka lahat ng halos instant, di ba? Pagka-instant, pati pagjojowa, instant. Tama. Makilala mo lang sa inuman, jowa mo na pag-uwi. Eh, di, tsaka totoo yung temptation instant. 'Di ba? Online, ang dami mo makita na dati parang feeling mo sa jowa mo, sa girlfriend mo, siya na yung pinaka-sexy. eh. O kaya- Maikukumpara mo lang siya, yung girlfriend mo, kapag ka meron kang brochure ng Avon. Diba? O kaya yung lighter. Yung sticker dun sa lighter. Ngayon, magbukas ka ng Instagram, napakaraming mga sexy eh. Tapos Lahat makikita mo dyan. maiko-compare mo. Kaya I agree with the fact na kaya mabilis ang turnover. Paminsan, hindi naman lahat, hindi naman all the time, ng mga magjowa is because, yun nga, yung temptation on Correct. instant na din. Kasi diba totoo yun ha. Nung araw ang sexy lang na masasabi mong sexy babasahin ay yung mga brochure ng mga bra. Artista, usually Oo, artista. tsaka yung mga calendar ng mga artista. Kahit sexy yung kaklase ng girlfriend mo, hindi mo malalaman Hindi yun. mo malalaman kasi nga hindi naman nakapost eh. Ay ngayon, Oo. may nag-post na naka two-piece. Oh, diba? Biglang nabaling yung paningin May mo. marirealize mo, nung nagburakay kayo, balot na balot siya. Di ba? May mga, Totoo yun. Yun eh. Tsaka kasi yun nga, tama, marami ng selection ngayon. Correct. Maraming At saka choices. mabilis nang makita yung interest ng iba. 'Di ba? Halimbawa, may girlfriend ka ngayon. Oo. Tapos nakita mo yung post ng ibang babae. Tapos marirealize mo na, uy, trip niya yung trip ko ha. Mahilig mo din pala siya sa gym or mahilig rin pala siya sa cars o mahilig din pala siya magluto. Tapos babaling ka doon sa girlfriend mo na na-realize mo hindi naman pala magaling magluto. Hindi rin trip yung trip mo. Correct. So ngayon, yung temptasyon na, ay, Teka. Teka, meron pa lang babaling mga muna options. ako dito. Oo, kaya mabilis. Pero sana wag nating wag nating gawing rason yung nakikita natin sa social media para hindi tayo magkaroon ng mga long relationships. Correct. Unlike dati kasi, pag ang mga Ayan na naman nagiging... tayo sa dati. Oo. Halata yung age. Oo, di ba? Nakakaloka. Ang nagiging girlfriend or boyfriend mo lang, either classmate mo or yung nasa barangay ninyo. Ganun lang lagi. Ngayon, malayo Oo, eh. ngayon, magugulat kayo mga magjojowa from south to north. Di ba? O kaya from the Philippines to other US. countries. Oo, Halimbawa, ganun. unlike dati, yung totoo, classmate mo lang, tapos yung paraan ng paniligaw matagal. Talagang paghihirapan mo kasi yung mga babae nun, bantay sarado ng mga nanay nila. So ngayon sinasabi mo ba na ang mga babae ngayon pakawala makatepo? Aliparot? Yun ba ang sinasabi mo, partner? Wala naman ako sinabing ganon. Parang ganun kasi. Kasi Hindi, pero- ang bilis lang lahat ng mga Oo, pangyayari ng ngayon. turnover. Ito lang ang masasabi namin na mga naranasan yan yung dati at nakikita yung ngayon. For girls, ang sarap pong magpaligaw. Try mo. Yes, namnamin nyo yan. Try mo magpaligaw kasi yun yung feeling ko medyo nawawala na ngayon, yung fact na nililigawan. Ang sarap magpaligaw, ang sarap ng feeling na sinusuyo ka, ang sarap ng feeling na ikaw yung sentro ng mundo niya. Wag yung nagmamadali kang ibigay sa kanya yung mga hinihingi niya, 'di ba? Yung oo mo, yung Correct. whatever mo, 'di ba? Namnamin mo kasi masarap. Wag gawing instant na pagjojowa. Ang pinagkaiba lang kasi sa
panliligaw dati kaysa sa ngayon. Ngayon kasi pag niligawan ka, ang bilis kang makuha eh. Bakit kasi? Parang takot kayo mawalan ng Saka, gawa. pwede halimbawa, ikaw, ako si Christopher, kusunada ko si Nicole Yala. Kurusunada. Ang 80s na kurusunada. Ligaw namin natin. Uy, Kursunada ko kursunada yun, mo ba yan? Ang luma na kurusunada. Ngayon, ipoprofile ko na si Nicole kung anong mga gusto niya. Mahilip siya magbasa ng libro. So, kunyari, oy, nabasa mo na ba yung ganito? Yung ganito, yeah. So, makuha ka na pagbabae ka. Agad-agad. Mabilis ka agad. Ay, nasasakyan niya lahat ng gusto. Pero hindi naman talaga yung trip. Oo, hindi niya. Profile ka Nabasa niya lang sa profile mo. Oo. Kaya mabilis manligaw ngayon eh. Kaya Correct. instant. Question lang, ganun ba talaga kayo? Yung tipong naggagalit-galitan lagi para makakuha ng attention namin? Question na lang. Question lang din, partner. Bakit papansin kayo lagi? Pero bago ko sagutin yung question na yan, question lang din, partner, bakit lagi mo yung tinatanong? Lagi ba siyang nagagalit-galitan? Para mapansin? Yun lang muna Hindi yung tanong naman. ko Base sa'yo. lang sa mga kwento ng mga kaibigan. Chika mo! Meron Wag akong ako. kaibigan dito, tawa-tawa Ayan ka talaga na naman kami. sa kaibigan Kasi di ba mo minsan eh. kanyari, boys talk, halimbawa, Oo. si Tanghenyo merong girlfriend, nanood ng sine. Siyempre, after nyo manood sine, kikwenta mo sa amin yung ano. Hindi naman ano yun. Kumaga, alam mo pre, yung ano kasi, yung girlfriend ko galit sa akin. Siyempre kami magtatanong. So, kaya nalalaman namin yung kwento. So, ngayon, nanonood daw ng sine. Si girlfriend, ginaw na ginaw daw. Okay. Si boyfriend, hindi niya alam na na giniginaw yung girlfriend. Paglabas ng sinihan, nagdabog yung girlfriend, nag-walk out. So si boyfriend naman habol-habol. O bakit ka galit? Kasi ginaw na ako sa loob ng sinihan. Hindi mo man lang napansin. Oo, hindi mo lang naramdaman. Sabi ni boyfriend, di ko sinabi mo, di binigyan kita ng jacket. Ngayon nanonood din ng sine, hindi ka naman nagsasalita. Di ba? Tapos paglabas natin, magagalit ka sa akin. Ganun talaga. May saltik kami, remember? So, kailangan marunong kayong makiramdam. Mas malala pa yun pag binigyan mo ng jacket. Oo. Mas malala pa yun. Kasi alam mo kung bakit? Iisipin niya. Iba yung gusto niya. Oo. Iisipin niya, bakit jacket ang binibigay mo? Oo. Eh, ang gusto ko, human hug. Yeah. Makiramdam kasi kayo. Baka mamaya yung kaibigan mo, kaya pa nagalit lalo yung girlfriend niya. Baka mamaya sinabihan niya pa na, kasi naman, alam mo naman, nanonood ng sine. Naka-spaghetti strap ka pa. Kasalanan mo yan. Saka yung kaibigan mo, Chris, tutok na tutok doon sa Oo. kondo. Diba? Tapos siya wala. Tapos babae, nanginig ng gano'n. Gusto na magpayakap, hindi mo malang iyakap. De, ano yung mga lambing kasi nila yun. Mga lambing ng mga babae, makiramdam kayo. Ganun talaga yun. Tapos may isa pa kami Pero although kwento. mga girls, ulitin namin ha, ulitin ko lang, mga babae, hindi po manghuhula ang mga lalaki. Tama. So, 'di ba? Minsan talaga it's their human nature na hindi nila iniintindi yung mga maliliit na bagay. Kasi siguro ang point nila, nanonood tayo ng sine. Oo. Ano ba nasa isip mo, girl? Ano ba kasi nasa isip mo? Pwede ka naman magbigay ng sinyalis na ikaw mag-initiate Oo. na. Oo. Kunin mo yung Didikit kamay ka. namin. Didikit. Kunin mo yung kamay, Oo. lagay mo sa balikat. Ay, nilalamig Saan mo ako. gusto ilagay? May patampo-tampo ka pa. Oo, di ba? Matagal na ba sila niyan? Matagal Bago pa na lang. din. Matagal na rin. Ah, ganun? Oo, sa mga 2 months. Matagal na yun, Kaya pala, ganun. Oo. Tapos meron bang isang mga kaibigan ko. Ay, sus. Pasensya na mga kaibigan ko. Partner, ingat ka lang sa mga kwentong ganyan. May mga kaibigan na akong umalis sa buhay ko dahil sa nakakwento tungkol sa kanila sa ere. O ano? Yung girlfriend na naman, tampu-tampuhan din. Ibang babae naman to. Ibang tropa ko naman to. Nagtampu-tampuhan, pumara ng taxi. Ora-orada. Akala mo kung saan lang pupunta. Di ba? Parang taxi. Tapos galit na ginanon yung taxi. Si boyfriend, humahabol-habol. Kaya lang, syempre, taxi yun ba? Paano mahabulin? Oo nga. At hanggang saan mo hahabulin? So, hinayaan niya na lang. Na umalis. Na umalis yung Mas girlfriend. lalong nagalit, oo. Sigurado Tapos ako. maya-maya, akala namin umuwi na. Yung pala bumaba sa kabilang kanto yung babae. Nagpapahabol lang. Tapos Sorry. sabay tawag doon sa boyfriend, hindi ako makauwi. Hindi ko alam kung saan ang daan. Gusto ko lang sabihin on behalf of all the women in the world, pasensya na po minsan kung may saltik kami sa utak. It might be Ba't ganyan kayo, no? pwedeng hormonal, pwedeng it's the time of the month. Intindihin siya. Or pwedeng, baka
baka rin kulang din sa pansin. So kailangan ding i-assess ng mga jowa, bakit kaya siya laging ganito sa akin? 'Di ba? Baka naman kinukulang din ng pansin. Kaya masyado na siyang gumagawa ng mga ganyang papapansin. Oo. Para magpapansin. Hindi, kung Correct. nag-decide kayo, panindigan nyo. Pero pag-usapan nyo din, again mga girls, hindi alam ng mga lalaki lahat ng bagay. Hindi sila manghula, hindi sila propeta. Okay? Tama. Joyce, thank you. Joyce ba? Paano na ito? Jen. Jen, yan. Jen, thank you for sharing your kwento with us. At kung meron kang kwento na gusto rin i-share sa tambalan, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan mga kaibigan, mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan. Kaya send na. Mga kabisyo, gotta go for now. Maraming salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema. Hey, It's your number one SM radio station. Love Radio. Bumili ko sa maasim. Alam ang sarap niya.